Para sa epektibong implementasyon ng National Greening Program o NGP, nagsagawa ng Provincial People's Organization Summit ang DNR Penro Pangasinan. Nagkaroon kami ng People's Summit dahil para maging matuto sila, lumalim ang kanilang kaalaman sa kanilang pag-i-improve ng kanilang organisasyon, yung samahan nila, tapos kung mabigyan sila ng kaalaman, technical know-how on how to improve their plantations. Ilan sa mga tinalakay rito ay ang estado ng NGP, stabilisasyon ng mga organisasyon at pangangalaga sa ating kagubatan. Ayon kay Maria Sebastian, isa sa mga tagapagsalita, mahalaga umanong tukuyin ang mga hamon sa forest sustainability. Kasi sa forestry natin, it's overconsumption, lack of planting and taking care of the trees. Because if we consume all of our trees all in one sitting, it will not be sustainable anymore. So what we do is we also teach other farmers to plant so that when we need more trees, we can also source from them in the future. Inaasahan naman ni Ko na sa pamamagitan ng summit ay mapapasigla ang pagtatanim sa lalawigan. Itong programang ito nagsimula noong 2011 pa, kaya at the end of 2015, we are expecting that more than around 17,000, mga 600 plus na hectares na ang natamnan sa buong Pangasinan. At we are hoping na this could help a lot in bringing back the forests of Pangasinan. Louis de la Vega, Pangasinan Watch.